Hi, ah, it's good to see you. One of, one of the stories we have heard here would encourage us to really pray for one another. Here's the word of the Lord. Let's read together. Ready? Go! Ako ay nagalak ng sabihin nila, punta na tayo sa bahay ni Yahweh. Sama-sama kami matapos sapitin ang pintuang lungsod nitong Jerusalem. Itong Jerusalem ay napakaganda. Matatag, maayos, nalungsod siya. Dito umaahon ang lahat ng angkan lipi ni Israel upang manambahan. Ang hangad, si Yahweh ay pasalamatan pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Amen. Imagine, pagsisimba pala, utos pala ng Diyos yan hindi lang sa naisipan ko. Huwag po kayong sisimba dahil naisipan ko. Dapat pala ay, alalahanin, no? dapat pala pasalamatan si Yahweh at ito'y utos na dapat gampanan. Paano ko gagawin yan? Can I do that at home? Why not? Pero siguraduhin niyo po, merong kayong pag-aaral, pagtuturo ng salita ng Diyos. Eh? Okay, ngayon, kanina po, sa Don Watts, nag-submit sa akin ng mga pictures. Oh. Tatlo, apat lang sila. Kasi po, umuulan, they could not come, they gathered. In where they are, right where they are. Alright? Now, we're talking about leadership because ito, meri, hindi ko masyadong tinatalakay dito po ito. Sapagat may mga mentoring class po tayo, di ho ba? As sa mentoring classes, we produce cell leaders. The church or MCC is a factory of leaders. Amen? Beautiful. So, pag nagtagal ka sa MCC, parang pag nagpunta ka sa UST, pwede ka maging doktor, di ba? UPPGH, pwede ka maging medtech or doctor. No? Ateneo, pwede ka maging abogado. Alright? Pag nandito ka sa MCC, ano mangyayari sa'yo? <laughs> Sabi mo sa katay mo, ano raw? <laughs> <laughs> Magpapastor po kayo dito. Amen? You will become a spiritual leader. That's the goal. Wala pong member sa MCC. Amen? Member ka? Pwede, technically, because of the requirement of SEC. But, Spiritually speaking, ang goal po ninyo, hindi po kayo maging spiritual baby habang buhay. Hindi po namin kayo papakainin habang buhay ng salita ng Diyos. Isang araw, magluluto ka na si Ate Adela, lalabas ng Riverside, pupunta sa isang lugar upang mangaral. Amen? na? Hindi siya pwedeng assistant lagi ni Pastora Ellen. <laughs> Alright, now, dito, tinalakay po ang Jerusalem. Ang Jerusalem po ay is a leader nation. It's a leader city in the world. Kaya nakita pa po, pag dinidigma po sila, biglang may lalabas po dome. Ano eh, hindi sila tinatablan ng mga rocket missile. At hindi po naman nilang pagdating po sa warfare. Mahusay po sila. Pero spiritual, sapagkat umaahon ang lahat ng angkan. Andito pa lahat ng cell group, lahat ng membro ng pamilya. Walang naiwan sa bahay. Wala pong magsasabi ng ganito, yung ay na iwan, bantay. Pag iniwan niyo ho kasi para may magbantay ng bahay, baka po pati yung bantay, matangay. Umaaw ng lahat ng kan, lipi ni Israel upang manambahan. What a story of leadership. Leadership that is spiritual. Amen? Amen. Now, yung verse 1 po niyan, ang ganda, oh, patihari inaakay nilang manambahan. Tuntuan tuan tuwa naman yung hari, no? Sabi niya, ako ay nagalak nang sabihin nila, pumunta na tayo sa bahay ni Yahweh. Pwede bang iyayain niyo si kapitan, si mayor, si gob? O yung governor natin, nag-church, no? At uh, yung mga konsihal, yung mga barangay tanod, mga leader po natin yan, mga purok leader, invite them. And so, while we are listening, I want you to think like this. Is it possible really? Really possible that I can become a spiritual leader? How is that? And what are the marks? Ano mga palatandaan na nagiging ako na ito? Gumagaling ako, humuhusay. na? Kasi ang laki problema ko rito eh. Biro Physical pa lang po, physical pa lang. Listen up. If you do not lead yourself, well you could not lead others. Meron po mga problema tayo sa katawan, sa bahay, hindi kaya ng personal lang nakaalaman, kaalaman, you need professional help. Pagka gumaling ka na naman kasi, ay you can go back to your work. Amen? Hanggang ngayon po ba ay, sa youth meron ako mga na-discover ha, baka meron dito, hindi pa rin umiinom, hindi alam ang gagawin pag may lagnat. Hindi alam ang gagawin pag may lagnat. Ah, alam niyo lahat, ano? Iinom ng sunrocks. <laughs> hindi, hindi, hindi. hindi. Mali yun, mali yun, mali yun. Uh, you cannot lead others if you do not know. You got to be knowledgeable, you got to be very good in understanding human behavior, good in economics, marami pong mga bagay na we must be good. Amen? Sabi nga natin ang malakas, I am, good. I am good. Therefore, I can lead All right. Hindi mo mayayaya kapitbahay mo. Punta tayo sa church. Gaganyan na yung ikaw. Tataas ang kilay. Ikaw? Nag-church ka pala? Ba't ganyan ang buhay mo? You could not lead others unless we are okay. And people feel you are okay. Now, ito, magaling ho ito, di ba? Kahusay nito. Walang benta masyado yung mga lechunan. Pero siya, naka-invento siya. Sa Cebu ito. Sa Cebu. nag siya ng, parbal... Pininturahan siguro yan eh. Incredible pig, ang tawag po niya. Okay. He is a leader in economics. Paano ba mapapansin itong mga lechon ko? Puro tipid-tipid yung mga tao ngayon eh. Huh? Look at this. ah, huh? Spider pig. A leader. Ang galing eh. daming idea eh. Ito yun, no? pero pinipinturahan niya lang siguro yan eh. Pero, baka food color. I don't know how they do that. Alam nyo, pagka pininturahan niya, biglang nagbabago presyo, nagiging jismil. Leader in economics. Look at this one. Nasubaybayin niyo ba Olympics? There is a group, there is a nation that was prohibited. Russia cannot play. Ang pangalan nila ngayon, dito lang para makasali lang sila ay Russian Olympic Committee. Pero hindi sinasabi yan. Ito, ROC kami, ROC. Ano yung ROC? Hindi na sila kikibo. Something happened eh. Pero sabi niya, sayang naman yung preparation namin. Sayang naman yung galing ng bansang ito pag hindi nyo kami sinali. Ang galing po eh. Ha? Anong dahilan? Pa sila ano? They were found guilty of running state-sponsored doping program. Yung bansa po lang sponsor ng drugs legal, maayos. Pero, ang tingin po ng mga media man dito, politics to ah. Politics yan. Kasi po, ang Amerika po, nagpo-produce din po ng marijuana legally. Okay? So, drugs din po yan, di ba? Pero, hindi po yung marijuana ang sinisingot. Yung naka-capsule naka po yun para kailanganin mo. Sa mga Mexico, bro. Mga gano'n, tin tineteck na yan. Sa mga may, ano tawag doon, yung nanginginig epileptic tinetek yan eh Pinipresyc na, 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 nakakita na po ako ng nailusot dito sa Pilipinas and so tinanggal po nila ang Russia sabi nila teka muna pwede ba kami magpalit na lang ng pangalan isang probinsya lang kami pero everybody from Russia joined ano? at nakakakuha po sila ng gold ang problema lang hindi ho sila pwedeng kumanta ng national anthem ng Russia So, alimbawa po, Pilipinas, ang kanta natin, Lupang Hinirang, di ba? Ang kakantahin mo lang, Bahay Kubo. <laughs> Pero Pilipinas pa rin yan, di ba? Pero hindi yung pambansang awit. Ganun ho sila pinersecute. Pero ang tindi ho, na, baka gusto niyong malaman, ang kanila pong standing, number four po sila, as of yesterday, 20 medals, no? Gold medals. Are you with me? Ha? Ang Pilipinas, number 5 Ay, hindi pala, hindi pala, Number 49 po tayo. Ha? Uh, palapal natin tayo Pilipinas, naka-gold po tayo ngayon. Ha? Ang sarap pong ito kasi po, puro excellent, puro magagaling pong mga taong nandito eh. ha? Imagine, Russia will never allow that they be forgotten in society. They want to be known, they want to be remembered, hindi nyo kami pwedeng ipuera. Kasi po, meron pong nasa likuran ng pagpupuera rin po nila. No? Alright. So, syempre, nanalo po ang US sana sa basketball, kaya tinambakan, umangat po sila. Pero talo po sila sa football. Tinalo po sila ng Canada. No? Kaya, ang nabagsak po sila sa bronze, sana po, angat na angat sila rito. Pero may mga natitira pa pong mga laro. Nan, nanaig po ang US sa uh, track and field, lahat po ng takbuhan. Ano? Ang gagaling. Okay. Now, Philippines po ay talo po tayo sa boxing. Silver lang po tayo. Ano? Dalawa, si Pichetto, saka si, isa, si Paalam. Okay. Talo po si, ano, si, si Obien ng Paul uh, pole bowl. Pero maganda po ang performance. ay eh. Number 11 po siya. Ang ganda na po noon, di ba? So, uh, thank God because sa uh, may mga favor po rin sa atin. Si Lord. First time, nagkaroon tayo ng gold. Huh? And, uh, sabi nga natin, thank you Lord. Because we want to be in the map of the world. We want to be known. Hindi pwedeng binabaliwala po tayo na lagi na lang tayong third world. Now, eto, yung kwento ng US basketball team. Yabang, ano? Pero, tindi ho ng nervous ng Amerika sa Sapagkat, first game pa lang po nila, tinalo na po sila ng France. First game, talo. Ang lungkot na po. Sabi niya, wala na. Pinakamahinang team yata itong pinadala. Pero sila po nag-champion against all odds, Na? No? Ang sekreto po niyan, leadership din. Kasi po, ang commentary ng media, sabi po nila, tremendous talent but no coherence. Iba-ibang team po kasi pinanggalingan niyan, Eh, di ba, ba? At hindi sila team. Wala. Pero na, na workout out din sa dulo. Ito po ang sekreto. Oh. Steve Kerr ng GSW at ito po yung sparse team. Sikat na sikat po ito. Si Coach Greg Papavich. Ang tawag po sa kanya, Coach Pop. Okay? Tinanong po si Steve Kerr, matapos ng seconds only, ha, after the gold was won. Seconds only. Ito pong komentary niya. He, referring to Pop, he was emotional. It's been five years. Ang tagal po palang inassign sa kanya yun. Five years niyang pinag-isipan. He's put in so much work effort and emotion. He was very emotional and thrilled and relieved and all of that according to Steve Kerr. Alright? Tinitingnan nyo mabuti kasi magaling, respetadong coach po yan. Eh. And the key is really leadership. After all those attacks, wala yan, mga panis kayo, nabully po sila sa media, kakahiya kayo, umuwi na kayo. Kaya po, nakita nyo, ilang beses ginamit tong to? Emotional. Emotion. Emotional. Thrilled. Puro emotional words po yan. Eh. Ano? sapagkat ang tindi po ng tension. Matapos po yan, sabi niya, babalik na ako sa hotel, pagkatapos ay magre-relax ako ng konti. Ano? Tindi Can you take on pressures? If you do, if you can, you are a leader. Amen? Amen? Ha? So, hindi ho, alam niyo, pag hindi kayo leader, madali ho kayong magreklamo, madali ho kayong masaktan. Nasasaktan din na leader, pero kalmado lang. Amen? So, whatever field have you, wherever you are, school, office, palengke, tricycle, mga toda po ba tayo, lahat po ito, kailangan po rito, meron kang konting stamina that would prove you world class. Amen? Amen. Ha? Kasi po, biro mo, basa ka ng basa ng Bible, tapos pray ka ng pray, tapos ikaw ay naglulupasay pag may problema. Eh, hindi po pwede yan. Sabihin natin ng malakas, I am a leader. I am leader. I'm strong. I am invincible. I am a woman. Kanta ho yun. Ito na, ito na. Ito po yung timpala. Ano? Tawa na sila, tawa na. Ayan, yeah, si, this is Draymond Green. This is uh, Lillard Mauhusay. Now, issue po dyan ay, coaches do not just give instruction. You lead. Amen? Now, tingnan nyo mabuti, pinagagalingan natin lugar, ha? Bahay lang. Baka mamaya, tatlo lang anak mo, dalawa lang anak mo, hindi mo mapumunuan. Lagi kang konsumido. Now, eto na, ha? Pupunta na tayo sa topic natin. What does spiritual leadership look like? Alam, masagot po natin yan. Ano ba, diba, itsura talaga ng leader? Baka po gusto nyo, lagi nalang nakapolo, nakaharap sa maraming mga tao, mando na mando, hindi po laging gano'n. Okay? Spiritual leadership involves the application of spiritual values to your workplace. Wherever you are. Jeepney driver ka ba? Ikaw ba ay isang anak? Ikaw ba ay isang asawa? Dapat dyan sa workplace you can apply spiritual values. Ano 'yon? Patience, humility, impo mga marka eh. Di ba? O pag may krisis, pwede mo tawagin yung mga anak mo, anak-anak, lumuhod tayo sa Lord, mag-pray tayo. Matindi itong problema ng bansa natin. Kaya mo ba sabihin yun? O nakokornihan ka rin. If you could not lead yourself to prayer, how can you lead others to pray? Amen. Now, take a look at this description now. Mahalaga sa spiritual leader na ang estudyante, empleyado, o kapitbahay ay makakilala sa Diyos sa so, opisina man, barangay, o oh, Zoom meeting. Amen? Usong-usong uh, mga Zoom meeting na eh. Baka mamaya, uh, puro kayo pinag-uusapan nyo, puro pagkain, puro na lang, hala, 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 ang dami na naman. Baka ganun po kayo, nang ganun, nananakot ka pa. Ano? And so you got to behave well with the concern on how could I bring my neighbors to a disposition of strength. A disposition of power and conquest through you. Hakakain natin ang ating kapwa. Amen? Nag-iisip ba kayo? Leader ba ako? In your own right, yes. Pero baka po mamaya, sa iba nyo dinadala. Leadership speaks of a vision and direction. Dito tayo. So, ang spiritual leadership po ay dadalin ko ang pamilya ko, kapitbahay, sa mga panuntunan ng Diyos. Okay po ba? Amen? Sabi nga natin malakas yun, aakayin ko ang aking pamilya at double cards sa mga panuntunan ni Lord. Amen? Mag-umpisa tayo sa isang chismis, no? Sapagkat, ba, pwede ba talaga maging matuwid na pinuno? Samantalang ang, ang general information po na kumalat dito, no? When I was very young, I hear this. Wala naman nakakasunod sa salita ng Diyos. Yung sampung utos, wala naman tumupad nun. Oh, baka po nakarating sa inyo yung chismis na yun, ha? Walang nakakatupad sa sampung utos. Hindi po totoo yun. There was a man in scriptures. Ang dami. Ha nga ka. One of them is Job. The Bible mark him very well. Tinitong salitan to ah. Ready? Read. May isang lalaking nakatira sa lupain ng Uz na nagngangalang Hob. Siya isang mabuting tao, sumasampas sa Diyos at Umiiwas sa masamang gawain. Amen? Amen. Meron ka bang mga tukso diyan? E eh, talaga namang lahat natutukso. Bigay ka kagad. Pwede palang tulad ni Hob, iiwas sa masamang suhol. Amen? Iiwas sa pagtataksil sa asawa. Iiwas sa kawalan ng galang. Iiwas sa bisyo hindi ko na babalikan ang aking mga dam, dating umalipin sa akin. Pwede pala. Having known Job as a model, ang samaho ng tinuro sa mga anak natin eh. Na-dinig ko yun when I was young. Walang nakakatupad yan. We're wrong. Amen. Amen? Kayang mamuno sa katuwiran. Don't give alibis. Mahirap yan? Ay, kung sila nga ginagawa, eh di ako rin. Huwag po kayong gaganon. You offend the giver of the law. Who is the giver? It's the Lord Himself. Sabi niya, hindi. Doable yan. Kayang-kayang sundin yan. Sa pamamuno, mahihiya ka kasi pagka you violate all rules. Di fala? Yuyuko ka sa kalsada, hindi mo aangat ang iyong ulo, at ikaw ay nag-iisip na nilalapastangan nila ako sa aking isipan. How could you lead if you're filled with guilt just like that? You can't. You have to rally your faith and say, ang salita ng Diyos, kaya kong sundin. Amen? Nine o'clock people should model this to the eleven and one o'clock people. Amen? Tayo po ang mga magulang eh. Tayo po ang adult eh. Kailangan, ang kwentuhan natin sa labas, Intindi nung sinabi ni Pastor. Hindi kayang sundin. Baka gumaganon po kayo. Masasalubong po niyo yung 11 o'clock mamaya eh. <laughs> Asabihin lang, mahirap daw yung message ni Pastor. Huwag na lang, huwag na lang. Uh, hindi ho totoo yun. This is doable. There are people who can govern themselves and thereby lead others also. Amen. Can you say this? I can do it. I can, it. I can obey God. Yes, ang ganda. In the future, nag-comment po ang aklat ng ni Juan. Sinulat po niya ang pahayag at in our generation, may sinabi po siyang ganito. Tuntua ako when I read this one. Sabi niya, meron palang mga lalaki. Lalaki po ang pinagtirunuhin. Paul eh. lalaki. Aris. Lalaki ang isa sa mga makasalanan daw eh. Sabi po niya, ito ang mga lalaking na natiling walang dungis. uh hindi nakipagtalik sa mga babae, sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta, sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at mga kordero. Purity is doable even in our time. We can do it. Kaya rin eh, di ba? Kaya, kaya kung hindi makipagharutan sa opposite gender. Pwede. Pwede pigilan kong sarili kung sarili kong makipag-intimate texting sa hindi ko asawa. Meron pong si Tinuran eh. Mga taong nag exist during that time. At po pwede nating pamarisan. Po hindi magmura pagka nagagalit. Amen. When you do, when you start controlling yourself, when you start governing yourself, ourselves, Then, we can lead. Importante po pala sa leader ang merong banal na pamumuhay. Amen? Na Maayos. Ayusin natin. Awakan mo puso mo. Ha? Tapos tingnan mo yung kamay mo. Uy, malinis daw pala. Uh -huh. Let me give you a one concrete uh, movement today. Babalik ko lang kayo konti sa Olympics. Pasensya na kayo. Ha? Baka next week tapos na ako rito. <laughs> ang ko kasi nito. Kasi po, nung mga nakarang Olympics, puro sexy po ang mga babae. Pinili ko na po itong pinakapangit na puwet. Sa sapagat puro mga mapuputi po kasi ang mga yan, mga European, di ba? Puro mapuputi ha? kaya pag tinignan mo mabuti yan, yung kanilang mga gymnastic, uh, ano yun? Uh, anong tawag nila? Mga, parang swimming suit yan, yung mga one ang tawag nila leotard ang tawag nila leotard pinalitan po 'yan ng Germany eh. sabi ng mga taga-German masyadong sexist ang mundo ha? kami mga babae ginagawa niyo pantasya ng bayan pinalitan po nila yung leotard ng unitards hanggang ankle okay intending to push back against sexualization of women in gymnastics sabi niya hindi niyo tinitingnan yung skill namin eh ang tinitingnan nyo lagi, yung ano, bikini type. Yan, o. Kala ko ka swimming suit lagi. Ha? Tinitingnan nyo lang yung aming alindog. Hindi nyo tinitingnan. Ang taas niya lumundag. Ang bilis niya sumayaw. Very graceful. Hindi nyo tinitingnan yun. Puro katawa namin. Pinalitan po nila yung uniform. Ganito na po ngayon, no? Yan. Okay. They wore the unitars that stretched unto their ankle. Ito. Ha? Huh? Humakot po ang germa rin ng ano, pagpuri dyan. Ang tawag po dyan ay athletic leadership, di ba? Imagine, kontrahin mo yung nakaugali ang uniform. Ito yung leotard dati, bikini type leotards. German pong ang nag-isip ng gano'n. Sabi ng mga German, we will make a statement in purity. Amen? Leadership po yun. Ha? Tingin mo ito, ang gaganda naman po nila, mapuputi, pero pwedeng igagalang. Huh? Because we can be leaders in purity, in holiness. Amen. Amen. Hindi po pwedeng, but ganyan magdamit yan? Eh, ganito ang uso eh. Pamunuan mo. Amen? Ano? Pamunuan niya yung kagalang-galang upang tayo ay hindi nare-rape. Ilang beses ka na nare-rape? At beses na. hindi ka pa rin natututo. Ano? Hmm. Pamunuan mo natin. na? Huh? Grabe, well-applauded po yan. Well-applauded po sila nung pumasok po sila. Amen? Tawag. Hindi pa huli, palakpak din tayo. Na? Ang mga babae dapat ginagalang. Amen? At ang mga lalaki ay titingin sa kanyang kap babae, sa kapwa, sa isang babae na mayroong paghanga dapat. Hindi pagnanasa. We can do it in our generation. And let's do it. Because a holy man or a holy minister is an awful weapon in the hand of God. That's from Robert Murray Machine. Gagamitin ako ng Diyos pala pagka malinis ang aking buhay. Amen? Do not give God alibis. Do not make people, ha? Huh? Ba't naghalikan yung mga yun sa kalsada? Walang pakialam. Sa US po, gano'n eh. Sa Disneyland, ano, sa, pati sa Hong Kong Disneyland, lahat yan. Ba't, ba't nausong kalasuan? May namuno po kasi. Pero pagka ikaw pala, pwede mong pamunuan ng malinis, banal na buhay, kaakit-akit ka sa spiritualidad. Then you can lead other girls and other young people of our time. Let's do it. Amen? Please do it. Kasi po, tayo pong pag-asa dapat, the church should be the hope of our land. We need leaders in holiness. Now, ang simula po niyan, magpahugas sa dugo ng Panginoong Sokristo. Amen? Lord, hindi ko po, ang laki po ng atraso ko sa iyo, patawarin mo po ako. Thank you because you have paid for my sins at Calvary. I appropriate that in my life. Yung starting point, pagkatapos po noon, tirahin mo na po yung kapangyarihan ng Espiritu Santo na aakay sa iyo sa malinis na paumuhay. Then you can lead others also. Amen? It is impossible to tell people, change your life! If you don't begin with yourself, we would have to walk in integrity, in righteousness. and po yung righteousness? I'm right with God, I'm right with myself, I'm right with my neighbor, I'm right with my environment. That's it. Now, speaking of ministers, meron po isang lingkod just gospel worker po on Pangalang po niya, I si see Gehazi. Hindi po siya masyadong nadidinig. Si Gehazi po ay assistant po ni Propeta Elisha. And they go preach everywhere. Kasama po yan lagi, no? Nangangabayo sila, tumutulong sila sa mga hihirap. And he's the next in line. He's a successor to the prophet. And why not? Kasi they're always together. Meron po bang gano'n? Laging kasama ng pastor, laging kasama ng cell leader, wherever you go. Pero may nangyari po sa kanya, no? He was disqualified. Sinabihan po siya ang ganito ni propeta. Ang sakit sa balat ni Naaman. Ito po si Naaman, isa pong ketongin eh. Pinagalingin po nila to nung umaalis na, nag-offer po siya ng regalo kay Elijah sa niya. No, no, no. Just keep it to yourself. Kasi ayaw po ni Elijah na masabi na pinayaman mo yung lingkod ng Diyos dahil sa regalo ng isang mayaman tao. So because of that, he declined. Sige, hase po. Nung madinig niya, kahina naman ng leader namin. Sinundan po niya si Naaman. Sabi niya, tulog na yung pastor ko. Sinundan po niya, saka po niya sinabihan, ay nagkamali po pala. Meron po palang darating na bisita, kahit po 35 pieces of silver na lang po. Okay na po. Ang ginawa po ni Naaman, ginawa po 70 pieces of silver. Sinyut puro sa bag niya, tapos uwi po siya, sisipol-sipol. Sige, sisipol aso gising pa pala si Elisha. at binitawan tong salitang to dahil sa ginawa mong yan ang sakit sa balat ni naaman ay mapupunta sa yon sa anak mo at sa apo mo at hindi matitigil yan tinima buot niya your purity your holiness affects even the next generation kung ako, aayusin ko talaga. Kasi natatakot ako, paano mapapahamak yung anak ko dahil sa kabulastugan ko. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon na lagi nating iniisip na dapat ayusin natin ang buhay for the next generation. Here's a principle. There is a danger of losing spiritual connection with God. Wag po niyong papahintulot ang mangyari yun kasi po, your inspiration to live the right kind of life your walk with god will be affected if you disconnect to a church of god to a man of god especially to god please don't amen, amen. you got to be conscious of oh, connected the part of the on Or you connected to church because i would be inspired to live the right kind of life hindi ako man lolo ako ng kapwa, hindi ako man dadaya. I have to be connected. Say that word with me. I am connected with God. I have to be connected always. Amen? Now, very dangerous po yan. Huwag niyong gagawin yun. Isang araw, hindi ako magbabasa ng Bible, okay lang yon Okay pa naman yung kahapon eh. Isang araw, hindi ako magpe-pray, okay lang yon Yung iba, hindi naman magpe-pray. Kunyari lang. Wala, ganun-ganun ka. Huh? Now, number two, I want us to take a look at our leadership is on the area of truth encounter. Encounter po yung buhay nyo ng katotohanan at ikokorek po tayo. Because your business is to confront others with truth also. So wala pong kwenta lahat ng talata if you do not confront yourself, your culture, your habits. Ba't ka late lagi? Ay hindi ka pa na ng ano eh, ng scripture tungkol dyan palagay ka. Ba't lagi kang palaaway? Ay hindi ka na-confrontan ng mga katotohanan ng Diyos eh. Hindi ka pa nagbabago tuloy. So you have to be truthful in your life. Honesty is the first chapter in the Book of Wisdom according to Thomas Jefferson, the President of America. Paano mo muno kung ligaw ka sa turo? Baka po meron pa rin ganun, eh, di ba? Ang tagal nyo rin sa MCC, pero pag kami problema, albularyo pa rin. Huh? <laughs> Tatawagin pa rin yung barkada, para bugbugin natin yon Luwalabas pa rin yung mga lumang ano, ligaw eh. Ang isa po sa kailangan sa panahon natin ngayon ay pamumuno rin, hindi lang po sa mga turo, pati sa pananampalataya talaga. Pag nadinig mo na yung turo ng Bible, kaya mo bang sampalatayanan yun? Ha? Look at this. Ano po yung mga yan? Langaw po yan eh. May mga bahay na ho pala na pinepeste sa buong mundo ang nagpapadala ng mga langaw. Ano? Ang tawag po dyan eh, swarms of flies na obserbahan po yan sa iba't ibang mga lugar na ako kuna ng picture. Parang peste po ito, no? Hindi parang peste na nga. Minsan po, low cost. At ang Bible po, binabanggit itong mga peste yan. Binanggit ko lang to sa inyo kasi po nung araw pa, nagpapadala na ang Diyos ng mga peste. Pati po mga viruses, bigla na tumutumba ang isang tao at hindi makakabangon hanggang sa pumanaw this is a confrontation of Moses and Pharaoh. Look at these words. Mapupuno ng langaw ang mga bahay ng mga Egyptia. Ngunit, sabi nga, nga niya, ngunit. ngunit. Okay, dapat meron kang mga ngunit sa buhay mo. Mapupuno ng virus ang mga kapitbahay natin. Tulad ngayon, Talavera, naka-lockdown na, yun, no? Manila, Medyo sabi ng anak ko, pag lumabas ka, kalami, pass. pass. Ngunit ililigtas ko ang lupain ng Goshen. Ando po yung mga anak ng Diyos. Amen? Ang tirahan ng mga Israelita, hindi ko sila padadala ni isa mang para malaman niyang, sino po yun? Si Pharaoh. Akong si Yahweh ang siyang makapangyarihan sa lupain ito. Bago po iwanan niyan. Gusto ko mag-isip mabuti. Ikaw ba, kaya bang utusan ng langaw? Para, oy, dadapo ka lang doon, ha? Dito, hindi, ha? Is there a man who can do that? Ikaw ba, alibaba, tayo naman yung langaw. Andiyan ka na nga sa Egypt, eh, ho? Dapo ka na ng dapo kung saan saan, eh. Pinuputakti mo yung ulam nila, di ba? You swarm their food, their body, everything. Tapos biglang mag-iisip yung langaw, yung mga Israeli wag huwag natin gagalawin. Ha? Wala ho silang isip na ganun except this statement. Ngunit ililigtas ko ang lupain ng Goshen. Sino po yun? God can command a plague, a swarm of flies, and even coronavirus. Kaya niyo ba yung faith na yan? Not to touch a God-fearing person. Now, eh, ba't may kilala ko? Christian pa naman. Ay, pastor pa nga, namatay eh. Okay, tandaan po niyo to. Kanya-kanyang faith po talaga to. Kaya niyo po bang ang kinin ang galaw ng Diyos sa inyong buhay? You could not lead if you're always afraid. You could not. I would like to bring you to a higher level of your consciousness. Ano bang magagawa ng Diyos talaga sa akin? Meron ba talagang magagawa ng Diyos sa akin? Hindi ko po sinasabi, tanggalin niyo yung face mask niyo at lumakad kayo sa kalsada at hinahamon niyo yung coronavirus. Eto ako, sapukin mo! Huwag po kayo Ano? Pero if you are in a mission with God, and God is honored in your life, then, meron po pala mga ganito. Ba't po na-honoran Diyos sa kanila? Sabi po ng Diyos, They are my people at Goshen. Are you a person of God? Are you a child of God? Okay? Tantahan niyo po mabuti ito. Isipan niyo ha. Now, pamumuno yan sa pananampalataya. Kasi po, ang coronavirus po, sa paniniwala ko, may address po yan, may hinahanap po yan. Look at this ha. Sa pamagitan ng kababalagang ito, gagawin ko bukas, ipapakita ko na iba ang pagtingin ko sa aking bayan. Ginawa ng Diyos ito nung araw sa Israel. Kaya kayang gawin ng Diyos yan para sa pamilya mo, sa iyo, sa iglesia mo, sa cell group mo na pumupunta sa mga simbata. Tanong lang po yun. Kung kaya mong hilingin sa Diyos, Lord, ginawa mo sa Goshen, can you cover my family also? The moment you agree with Him, you can lead others to faith. Para po tulungan tayo ng Panginoon talaga. Alam niyo ba kung ano yan? Nababasa niyo ba? Ito po yung result ng rapid test ko. Ay, sorry, hindi yan. Eh. Ito po, RT-PCR po ito. Binayaran ko po yan ng 3,300. Ano? <laughs> Hindi ho suhol yun. Yun ho ang bayad pala pagka nagpa-RT. Kasi po magbabiyahe po ako, pupunta po ako ng Ilocos. I, I connected to Ilocos. Sabi nila, ito mga requirement namin ha. Kailangan magpa-RT-PCR ka. And so, nininervous na po ako. Sabi ko, patay. Hindi ako papasa dyan. E, laman ho ako ng hospital, ng mga patay. Laman po ako ng... Minsan po, papatawag po ako, sasabihin sa akin, Pastor, punta ka rito, mag-service po tayo. Patay yung lolo ko. Ano? Tapos sabi ko, ano kinamatay niyan? COVID po. Okay. Pakahirap na itong papel ko sa mundong ito. Pero pagdating ko po sabi ko, asan yung patay? Ah, Nakremate na po. Ay, salamat sa Diyos. kaligtas na naman ako. So, nakakatuwa naman makita ko. Gaba sa Joy S. Yes. Yeah. 58 years old. Amen? Pero ang pinaka importante lang dyan, ito po, result. SARS-CoV-2 viral RNA not detected. Interpretation. Pakilakas ano mo? Yes, Pero three days lang po yun. Ngayon, passive na ho ako ulit. Hindi ko po sinasabi at pinagyayabang na, see, <laughs> I'm COVID-free all the time. Hindi po yan, no? This is what I'm saying. Let's ask God. Let's believe God for His covering. Amen? Kasi hindi po pwedeng tayo nagkakalat. Hayan na naman. Hayan na naman. May bago na naman. Delta naman ngayon. Delta. You need faith, Lord. May plano po ba kayo sa buhay ko? Is there a chance that I can survive this pandemic? Kasi po fear would never help you. Never. Amen. So, lapit po tayo sa Diyos talaga. Galingan mo sa paglapit kasi ilalapit mo rin ang iyong pamilya sa Panginoon. Now. May nila po itong refrigerator na to. Ha? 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 Mga taga nila po, noong Sabado ay dineclare na ECQ. Sabi eh? niya, itlog, buhay ako riyan. Ha? Ha? Nilagang itlog, pritong itlog, adobong itlog, Bawang itlog, paksiw na itlog, okay na yan. <laughs> Sabi mo nga sa pasalamat ka, hindi itlog ulang umami <laughs> Hmm? Ganyan sila sa Maynila, eh, mo? Ha? Yung rep po niyan, pintuan lang po yan, yung likuran po niyan, itlog pa rin laman nun eh. <laughs> Now, eto na, di sabi ng Diyos, magkakalangaw, maliban sa Goshen, ginawa nga ito ni Yahweh, dumagsa sa Egypto ang makapal na langaw hanggang sa mapuno ang palasyo ng paraon ang bahay ng mga tauhan niya at ang buong hihip to, dahil dito'y nasa lanta ang buong bansa. What's this? Hindi makukuha po sa stay home because the virus can go to your house. At ang dami pong kwentong ganyan. Naglalaki mata nila. Ba't ako magpapastip? Sundalo ko, Ang lakas-lakas ng katawan ko. I'm just here at the barracks. Stories like, how could that happen? si Cora po nung sinuwab test po si Cora kasi kasama ko si Cora eh, patungo ang eh. Sabi niya, patay ako dyan. Kasi ang tindi po ng sipon niya. Okay? Sipon na sipon po siya. Sabi niya, check, positive ako dyan. So, uh, pray po siya ng pray. Wala kaming kapayapaan talaga hanggang hindi natatapos yung resulta nito. And she, she got it. Negative also. So, hindi po totoo na pag kami sipon ka, check, positive ka. Hindi po ganun, huh? Okay? Pero yung katabi mo, tingnan mo mabuti, parang tumutulo na eh. Hmm. Now, ito pang isa. Tindi, leadership po talaga ito. Sinabi ng paron, papayagan ko kayong umalis. Eh di, nilangaw po kasi siya. Sabi niya, sige, sige, alis na, alis na. Ngunit, huwag kayong masyadong lalayo. <laughs> Alipin ko pa rin kayo. Ha? Tandaan niyo, huwag kayong lalayo. Tapos, at ipanalangin din niyo Yung po bang prayer po ninyo can influence others? A ako rin, sama mga ako, pray mo rin ako. Ha? Can you tell me? Oh, that's leadership. What is the influence of your faith? Hindi po, po pwedeng pray ka ng pray para walang impact sa community mo, sa neighborhood mo, o sa kasama mo sa bahay. Pagka po mayroong nilalagnat dyan, ilehens nyo po kagad, painumin nyo po kagad ng tanglad ano lalo na kung masakit yung lalamunan niya no si Ate Ella tinambakan ako ng kalamansi no <laughs> oh, yeah. lahat ng paraan gawin mo mabuti kasi dapat maabilidad ka mapamaraan okay because through that you can lead others amen ha huh? meron na bang nagsabi sa akin ganito pag pray mo rin ako kasi nakita ko yung prayer life mo you're a very good leader in spirituality now si David, no? yung mga nakapaligid sa kanya, niyaya siya. Ako ay nagalak na sabihin nila, pumunta na tayo sa bahay ni Yahweh. Now, eto na. Because of what people see in you, you are good in yourself. You can lead yourself. Ang tawag po ron ni Miles Monroe ay self-government. I can govern myself. Then I can govern others. Pag niyaya mo siya, pag tayo sa church, sige nga, di ba ba meron ganun talata sa Bible? hahawag ka sa laylayan ng yung damit at sasabihin niya, ipagsama mo ako sapagat naramdaman ko, kasama mo si Yahweh. People will follow you. So the question today is, can we lead the unchurched? Ang dami pa pong unchurched ngayon eh. At nakakalungkot lang, hindi po kasi kaya siya rito sa church talaga. And so we're telling you, lead simbahay in every purok in every corner, in every street. Tama yung ginawa nila, Ate Jen. Amen? Tama yung ginagawa ni Ate Rebecca. Nagpagawa siya ng magandang bahay sa kanya pinuno ng bata. Amen? Amen? Can you think of that in your house or somebody's house? Because the key is we have to bring people back to the Word of God, back to church, back to singing praises to Him. Kasi po, baka puro nagmumura na yung mga tao. Ginagalit tayo ng IATF na yan. Kala mo kung sino silang magagaling. Baka gumagano na po kayo sa kalsada. Eh. <laughs> ha? When you are blessed by God, do act immediately because leaders act immediately. Ang mundo, ang bilis gumalaw niyan. Eh. Bakit yung Christian makupad? I'm blessed! Pero teka mo na, baka malaman nila. Eh. Ginagawa mong secret. Kailangan po agad-agad. Nagte-testimony po rito. Ha? Tama yung ginawa ni PJ ka ba? JP. JP. PJ. Oh, tatayo na ho dito yan. Susunod. Na? Ano? Tumayo kahit na medyo ninenervous pa. Alright. Sapagat huwag mong hintayin mabuo yung loob mo, hindi mangyayari yun. Hindi statement ni ano, eh, yung magkapatid na ZBD yung mga disciples ni Jesus. Pagkasabi niya, nito'y agad iniwan na magkapatid ng kalamangalambat lambat at sumunod sa kanya. Bakit yung mga nang-Christian ng bibilis pagdating sa oportunidad? Tayo, opportunity po yung maglingkod. Make sure you move right away. Sabi nga natin malakas, immediately. immediately. Right, away. right away. Basahin niyo po yung aklat ni Marcos. Makikita niyo po yan, no? Ang daming ganyan. And immediately. And immediately. And immediately. And immediately. Oh, masyadong time-bound itong si Mark pag sumulat. Okay? Now, si Pablo, ganun din. Imagine, nabulag po siya pagkatindig niya. Nakakita na siya muli. At agad siyang nangaral sa mga sinagoga na si Jesus ang anak ng Diyos. That's a mark of a leader. You are quick to respond, to obey God. Huwag po niyo masyadong pagpe-pray ko muna. Kalooban na nga ng Diyos. Sinabi niya na, pag-pray mo lang ang iyong mga papangaralan upang ihanda ang kalang mga puso mag-aral ka totoo yan, pero huwag kang mag-aaral habang buhay. Mag-aral at practice na agad. Be prompt to obey God. At kailangan punong-puno ka ng mga pamamaraan. Ano? Hindi mo ito si Jesus. Oh? Ang tindi mga challenge ni Jesus eh. Look at this word. Sabi po niya, ang mga makasanlibutan ay mas magaling kaysa mga maka-Diyos sa paggamit ng mga bagay sa mundong ito. Bakit sinabi ni Jesus yan? ang babagal kasi ng mga Christian. I want you to obey me in discipling our barangays. Amen? Patumpik-tumpik po ba tayo? Ay, magbabasa ako next week. Hawakan natin natin mga puso. Kausapin mo ang Panginoon, Panginoon. Let me lead. Develop the leader in me make me a spiritual leader in my home, in my neighborhood, in my workplace. Hindi po pwedeng marami ka masyadong alam, pero ikaw lang nakakaalam. Share your knowledge, your faith, your Christian life. Come on, speak to the Lord. Lord, help me lead. Help me lead, Lord. Make me influential. Make me the light to my community at tulungan mo ako, oh, Panginoon. Hilingin mo sa Diyos na ibangon ka sa iyong mga pagkakamali. Kung palagay mo, hinahama ka ng mga nakapaligid sa iyo. Panahon na upang makita lang kaibahan mo noon at ngayon. Start your new life now and lead others. Pagpalain mo mga kapatid kong ito upang sa kanilang pagbubulay-bulay hanggang pag-uwi ng bahay, bigyan mo sila ng mga hakbangin kung paano pamunuan kay Kristo ang mga tao. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you.